It's the microphone. Good morning. Tawag dito. Inday. Ito yung bigay ni Ate LB, oh. Na mga damit. Ito, ano to yun? May swimsuit dyan, di ko alam. Wala akong kinuha kasi di kasya yata sa akin. Drag isa day, oh. Ano yung bag ba't dito? Kay Gwen. Silya pa ang ano ko. Kagawin yung blue. Si Gwen Garcia. Yeah, makikita yung ulam namin. Ang balho na dito. Nilipis pa. Umagad yung panty nangingitata. Ano? Bating na. May kailangan pa ilagay dito. Ito ilagay natin to sa ano. Jacket. May kailangan pa ilagay dyan. Itong shoes, kanina yung shoes. Wait lang, inaano ko yung mga... Yeah, may ipis. Ano to? Sa Colombo. Walang bag dyan. Ayun mga lagay. Ayun. Ano, patagalo ito mga panty. Dati lagay ng mga panty tsaka mga towel. Isa lang. Para sa amin mga swimsuit tsaka panty. Isa lang. Sampay. Baho. Malamok. So ito. Sa taas. White? Alam? Oo. Yung akin. Alam, dito sa ako kayo. Para ka talagang babae. Ayun ka na, bilhin na sa Davao. Dilat, basta naman. Baka pwede mong pasangin. Tanggalan lagay. Tanggalan tanan diha. Davao. Digay sa ilang lagayan. Dito ko ilalagay ko sa... Dito ilagay oh. Pag may naghanap ng panty. Bating sa'yo to. Bating ata. Yes. Good morning. Sakit ng ulo ko dahil. Pagdating ko kagabi, isang tugtog lang visit. Tapos na agad. Naglupang hinirang na. Ay, galing. Diri. Wala pa, mamaya pa yung mga ano. Kaloy. Yan, baligot ka dyan, kaloy. Hoy, lahat ng mga panty, mga bakla, dito nyo ilagay ha. Pag naligo kayo ha. Kanino to? Basta dito. Yung mga online dito tayo butang. Tanggalan ng mga bagya. Ano yung mga shit? Kanino to? Gusto ka masane? Gwen. Mag-live ka Ito? lang niya kasi yung mga baso ni Macron nasa yun. Tapos man lang, makita nila na may ginagawa. Oo, para nandito na ulit si Macron. Copy, madam. Ayan, Mariang Cruz. Yung mga damit mo nandun na sa karton. I'm so happy, Beshi. Hindi naman ako vlogger. Hala, may mga swimsuit pala dito, malalaki. I'm so Ito na happy. yung sa Remax, hindi naman kumot yan. I'm so happy Sa pen. because you are bashed. O kaya ilalim mo ito dyan sa ilalim. Dito nga. Sa ilalim. Doon ilagay sa ilalim para kung may kailangan. Wait lang, iyan ako to. Pero ang number one bash mo is Ay, kay Will Omar. Are shining. You are shining. GB, ano po to TV? Madaling Kuya Kate, hello. Ate MJ, thank you. Sensya na daming... Ito yung pa ako. Oo nga, may ito mga swimsuit. Ito sa ilalim. Can you put this a little bit there? Sa tiklop. Jocelyn Cado, may t-shirt. Ay, may nyo na! Ha? Lagayan ng, yun, yung net. Pag may post, sabi siya. Patayin! Pwede na rin sa pantalan, mamaya. Welcome back. Hi, Ate Judy Ganda. Good morning sa lahat. Sakit ang ulo ko. Andito na silang lahat. Portia Diloy, hello. Yan, oh. Yes, thank you so much. I'm finally back. Kain back.
Brenda, sando mo to, di ba? Wala akong sandong ano. Ito kay Brenda to. Wait lang, baka meron pa dito. Ano yung butang dab? Sa ano yan? Sa CR? Ay puta, kala ko ahas. Visit. Ate Lourdes Cooper. Yes. I am here na. Ito oh. Mga pamburikat. Ito pang ibabaw mo lang. Huy. Oo nga. Yun oh. Tapos pantalon ka lang. Ito pa. Snake. Casual. Sukat ba ito? Oo, casual. Ayan, kay Ate LB Agnes, binigay ko na kay ano ha. Ay, si Rhea pala. Tumawag ako kasi Baka gabi, magpabili. ilang oras na yun. Magpabili. Akala ko Si Mark din naman gising pa. Sabi na chinat ka daw niya. Wala ka naman. Ate LB Agnes. Mind dress. Oo ka, hello. Inday. Ito yung sa inyo ni Brenda. Galing kay Ate LB Agres. Ano, rep magnet sa Japan. Inday ah! Galing kay Ate LB Agres. Ito. Oh, thank you. Ano ba pangalan nito? Rhea! Bumigay na po si mama ng mga lips. I like lipstick. Mas feeling ko yung bagay. Pili. Galing kay Ate LB Agres. I like lipstick. Ito na. Uy. Thank you, Ate. LB Agres. Thank you, Ate LV. Ate LB Legra. Negres. Agres? Legra. Lagi si Shushu. Ano ko lahat ng mga dress ko dito ko na ilalagay. Para itatayo ko dun yung maleta. Sige ba dali? Sabi ko naka-inday ito eh. Oo. Yes, no. Ikaw na Norway. Hindi. Kasi, daming pera ba? Oh? Oo. Meron po siyang ting. Yan, may swimsuit yan. Siguro sa inyo lang kasya. Sa akin talaga hindi kasya. Tsaka mga dress. May mga dress dyan. Hi Gladys! Ma'am, si mga dress makisabi kay Inday kung kanino magkasya, hati sila. Ayun nga po, check na nila Brenda. Tingnan mo oh. Nagpalaba ako kay Ate Nina. Sa sobrang linis niya maglaba, nabura yung print. Ayun oh, may floral yan eh. Naging puti na. Congratulations. Favorite ko pa naman to. Good for you. What time ka dumating, ma'am? 11:20. Mga 11:20. Mga 11:20 ako nakarating. Sure. Masada pa na nga sugar. Tinto gali. Skasa na sa ako. Wala na, P. Kasi ni Scarlett. Buwak na. Yung akin pong ano. Hi Diana Rose, Mary Jo. Kung sira ulo kaya kala naman na. Live niya. Ay! yung aking pang ano, Ako na na. yung aking pang honeymoon. Jula, ito sa iyo sa Japan. Jula.
Hoy, nasa yung charger mo? Asan ang charger mo? Ako? Ano bag? T-shirt, t-shirt. T-shirt. Anong ponchoy? Kala ko ba alis? Yes, Ate LB, basta kasya sa kanila. Ako wala ko napili sa damit kasi hindi kasya talaga sa akin. Ang liliit. Bili nga kayo ng isang electric panday. Diyan isa lagay sa loob. Oh. Ito yung ganito. Ganito lang okay na. Yung ganyan. Oo, meron no. Ganyan okay na. Eh, dyan na naman. Hindi ko ito. Saan yan yun na? Lagyan natin ng isama. Hi, Beshi! Yes, I'm here na Dapat sinaguan. stand pan. Tapos dyan may lagay sa pinaglagay ng ano. Dyan lagay mo ng cellphone. Dyan dapat stand pan. Para dyan. Live ka. Paano yung saksakan? Thank you, ma'am. Ay, sabi niya, meron siya mga ilan na kasya sa kanya. Pero di ko alam kung ano yung mga kasya sa kanya. Ate Cathy, thank you Ate Raquel, I love you. Niwalat ko yung mga dress, tsaka short. Hindi din bukas. Hindi sayang. Ito bang paraan agad siya. Dapat ako rin kapat dito. Mirasol, hi ate. Ganaman daw na. Uy, na-miss ko yung ganitong viewers. Na-miss ko yung mga ganitong viewers. Maawat ako 300. 100. Wala yung iyo. Na, ginagawa na naman po yung ano ko sa kabila. Ayun! Nahanap ko. Sa kamigin. Ito man. Ilong. Madrag magan. Kamigin, magpasin namin. Ilong. Ariel Verbana, dahil suot mo ha. Nakita ko sa live. Opo! Mamaya, Ilong bang ron? Magpapabili po si Brenda ng ano, electric fan para daw dito sa kwarto. Wala kang pasok? Gabit ka na ito. Ano mo? Babae mo. Ngayon hapon. Sabi mo kahapon wala. Wala ko kaya alas 2. Wala kaya alas 2. Alas 5. Iwan ko kung mag-chat ba yung sir. Malaman mo na si Mia, hindi na kayo magkalayo. Thank you, Yen Ivon. I love you. No, akin po to, itong tinutupi ko. Ito yung mga damit ko. Ate Maria naman to, hello. Shhh. Maria naman to. Ay, ang damit mo yan. Yung mga dadali. Yung mga... I'm sure marami nagkasya kay Rhea. Wow! Thank you! I love you, Ate Raquel. Domo arigato. Asnaro Jagger. Okay, Rhea. Magpili rin si Rhea. Asan yung mga swimsuit? Tinago na. May nawala na ng sapatos. Wala naman pumupunta dito. Pusa lang pumunta dito. Pusa lang pumunta dito. Salamat, Ate Yen. Pusa at manok. Manok din. Ang manok pa din. Thank you, Bay. Ang manok na may bad sa bintana. Oh, nakarating dito. Sinapak ko. Manok musketero. Ina mo pak! Pinatulan yung manok.
Tarantado siya eh, ba't di ko papatulan? Gago. Ay, nilatungan ka nung ano. Kapal mo ka, natutulog kami. Pak! Tangina, nakita niya, hinahanap niya. At kinain yung spinach. Etong, ano, what's this? Nurses. Hindi. Gwen lahat yan. O, dun sa box niya. Ate Femirasol. Para siyang patay, no? No. Yung gamit nilagay sa karton. Uy, may tuwalya pala dito. Kanino to? Hindi, akin yan. Wala kayong ganyan. Hindi, ito sa'yo. Walang sa'yo. Huwag ka na nga ang kinigyan yan sa'yo. Diba? Ina. Susutang ganito. Puta. Yawa. Ay, yawa. Tangina na susutang ganito. Alokohan. Alin? Hoy, nagaganyan ako. Ano ba yan, Mia? Si Mia po, inaano yung mga gamit ko. Paki-report nga po siya sa barangay. Isusuot ng panty. Ano ba kasi yan? Nagkaroon ng ganyan dito. Labi kabahog. Lenny, hi Mikotan! Kasi, ano ba tong box nito? Sandali lang. Opo, andito na ako sa hinaguan. Ulit. Ano yun, Beshi? Bakit Beshi? Hi, Bersa. Gusto ko yung panty. Ikaw na sa Uncle Shiny. Saan ko ilagay yung gamit ko, Mamshi? Ba't ang bango? Saan galing yan? Thank you so much, M. Dashon Collection, for my bag. Tinik mata, das niya mamaya. Kay Gwen to, diba? Linre, heck legit. Thank you. Maayong buntag. You're beautiful like diamonds in the sky. Ano yung kanitong bag na to? Hello, Miss Olive Cap. Akin yan eh. Hello, Miss Olive Cap. Linre, hindi ko pa alam. Thank you so Sweet much. Sandra, Pontevedra. Hello. God bless you. Isira na Mamshi, kay ang earring. Pumasok dyan sa bag. Ha? Ang earring, Hi, papasok dyan Ma'am sa bag. Medin Baakan. Ano gagawin? Isira ng bag mo kasi ang earring mong sulod, dyan magtago. Magpasok. Dyan sila magtago. Itapon natin yung pusa. I-ano niyo po sa iligaw niya na. Itapon natin yung Isako mo. Ate May. Yes, I'm here na. May lalaki ka daw. Kakasabay tayo umuwi. Kagabi. Hindi mo kakasabay tayo umuwi. No, don't lie to me, Althea. Hello, Mia is not my name. Ah. Marky said, Kuya Marky said, you had a boyfriend. Diba? Grabe yan si Mark, hindi mo na rin mapagkakatiwalaan yan. Kasi nakasalubong namin, di ba? You are a witness. And then I said, Kuya Marky, were you there? Oh, Althea's back, sabi niya. And then, why she? She has boyfriend. See? Oh my God, grabe naman kayo. Wala akong ganun. Ah. So, Marky is liar. So Is siya Marky is liar. Is siya liar? Is siya fake? And then I asked the three, nakita mo ba sa Althea?
Sabi niya, Oo, meron siyang lalaki. No, huwag po kayo magpapaniwala kay Mia. Ano yung mintan? tinanong din namin yung engkanto sa katabing puno. Kitang-kita ng dalawa niyang mata. Welcome back, thank you. Hi, Mama Jerry! I just woke up and ang sakit ng ulo ko talaga, ma. The serve. Humabol ako ng ano, isa pa. Humabol ako ng sayawan. Pagdating ko doon, putik na yan, isang tugtog na lang. Uwian na. Saan ko ito ilagay yung... Wait lang. Pwede naman dito. Iayos ko lang tong... Iayos ko lang yung mga pambahay ko. Correct. Hi, Iam Codinera. Thank you. Ito yung mga pambahay ko kasi. Sweet. Kasi dito. Hindi ko ilalagay yung mga panty. Umuwi pala si David. Ay hindi, tinawag yun ng lalaki niya. Ay ate Hazel pa ako. Tinawag yun ng boyfriend niya. Sa gabi kasi. Hindi kasya sa akin yan. Net ba? Kapoy, pinagpapawisan ako sa init. Asan yun? Dito ko ilalagay mga pan. Sawa. Sheila! Makasuhan ka sa wild card! Ano? Ano to? Dahil, ano si Jayla ba? Ano doktor? Ref magnet. Kangleran eh. Hi! I love you, Ate Raquel. Sige po, ingat. Ate Chami, hello. Yes! Uy, na-miss ko yung ganitong viewers ba? Rhea? Diyan mo sa'yo. Grabe eh. Pinawisan ka. Init. Silupin. Pamati na use oil. Ibabaw ko na lang to, dahil. Ibabaw ko na lang. Wala kayo ibabaw ilalim, basta kailagay niyo dyan kasi nga hindi ko na alam saan nilalagay dyan. Kung saan pinutupi nang di alam saan nilalagay. So, bawal na sa Kimaya. Ay, bawal na sa playa. Ilagay ito doon ulit sa lamesa kasi. Ang ano? Yan, yung Wrap? pangulot. Sa labas? Sa lamesa. Sila ang pupunta kay Maki. Tatak, Mak, ganda! Kahit wala akong pera, Beshi, pero kilala ako sila. Punta rin ako sa Pisito. Beshi, huwag ka magsanisitro! Kasi yung paan na. Thank you. Oo nga po eh. Tsaka para may hangover ako kasi nag-leathers po ako kagabi. Kanin, Althea. Wait lang. Dad. Ilalabas ko na yung ano. Aming ulam, 5 fingers.
Wala na yung laundry basket. Naglaba na ba? Ano naglaba? May naglaba na, Day? Kasi yung dali. Auto pa lang namin. Si Mama, dala-dala ko account. Going home space. Bati? Is this yours? What's that? That's not mine. It's not mine. Yung ta. I think this is Sa akin na tuloy. Arja. Ay, dili. Kang jigjag to. Jigjag mo, uy. Binigay ni Daisy Palin niya. Ay, may ano. Diba? Eh, meron dito, be. Pangita ko na. Yung ta, day ta. Ay, be. Malikot ang pa. Agos, di kag Ako no. na yung papormal ka din. Ay, pa, hindi ko nagusto to ni. Gusip ka yung tain mo. Ano nagbibuan. Yung malikot na yung. Hindi na talaga mag-good siya. Pero man, by this time lang. Tsara na siya trouser dahil yun yung color atong milk bitaw. Ang black anak ma. Kung ano po siya. So lang tae. Meron lang nakaigit. Sige. May nakaigit siguro sa loob. Bakit ba kasi may ano kulambo? Di na kayo nagkasya. Wala, kanya na lang yung presto. Hoy, duty ka rin, Ting. Hi! Good morning, Idol. Kaya mabuti naman nandyan ka na sa Hinaguan Farm. Leticia Naval! Hi, Ma'am Elvie Corton. Meron po siyang ref magnet. Hello, Rogelio Gatchalian. Okay lang po kami, Sir Rogelio. Hi, Bel Bermudez. Anyong. Ariel, wala ba daw kay rep magnet? Tagaan mo siya sa bag. Ha? Sa yung bag? Dagan daw te sa yung bag. Tagaan siya. Sulod siyang bag. Ano man siya? It is question mark. Inday! Inday! Ay, Inday. Nalibak? Tay, nabara ko na kay Juan, rep magnet. Ayan sa'yo, Ma'am Elbe. Nasa kanya. O, nasa iya. Nasa kanya, Ma'am Elbe. Hi, Sweet Sandra. Pontavera. Anyong. Hi, Lynn Dumating Badjan. na yung order mo, Brenda? Ito? GH Onilod Mayang. Hi. Hi, Lino Hamoner. In-order mo din? Lino Junior Caballos. Ano naman? Ha? Pero lagi mong turno. Yeah, man eh. Mga LD. Ma'am Elbe? Luya, anong sanina? Thank you. Alam nyo, magbigay kayo sa damit. O, tingnan nyo. Kawawa yung damit. Tingnan nyo naman. Yung damit nag-adjust. O? Ay, sa akin putok na yan. O? Pakaliyo ka na, Inday? Sila Rhea rin daw bigyan mo. Yes, ma LV. Salamat. Ba't napaos ka na? Ankan Kes. 1 week ang visit ko siya. Ay, niya. Kita ko nga, sabi ko daming gano'n. Elve,
Elvi Corton, nara blue ug black ana. Oo. Unsay sudanting nara gulay. Ano? Gulay. Annyeonghaseyo, Lililalyos. Good morning. Hi, Kala nyo ba, Arlene Ting Ting? Bagay kay, bagay daw sa iyo. Bagay Thank you lang. Medyo ano naman eh, ito lang. Dito lang. Pero ito okay. Dito Kasi lang. ano kasi yung ano ko. Malaman Ano niyo. yung muscle. Buti ko na nakakapag-ganyan ka pa short. Kakamiss lang. Ako hindi ko na kaya. Hindi na kaya na. Thank you, Ate LV. Fresh from Japan. Saan ka nakita mo? Nakulo ka. Kumain pa kayo doon. Sa ano lang, sa Antipolo. Ay, Sa pumunta siya. Papay. Kasama yung anak niya. Umuwi na siya? Nandun na. Parang 2 days na. 2 days ka na ba dyan at? Ilang araw ka na dyan, nakabalik na. Ang bato nakatago. Ganun na nga. Send sa mga talent namin mga Bex. Oo. Sarap. Kasi, iba yung init. Pero mas mainit doon sa amin sa Pangasinan. Dito malamig-lamig. May pwesto kasi dito sa Pangasinan kasi may mga puno. Dito kasi may ilog. Kaya ayan. Nandito rin mga halaman nila. 5 days na! Tsada. Thank you. I miss this. Ayan, with Rhea. Ah, nawala na yung lutuan pala. Asa na lutuan mo, Rhea? Ah, sa baba. Ayun na po si Macrod. Teresa, hi Tita Teresa. Oo nga eh, namiss ko yung ganitong viewers. Grabe. Ate Daisy Palen. Thank you po. Andiyan po yung kanyang t-shirt. Ano gagawin mo? Ha? Ah. Meron pong gagawin kakaiba na naman si Rhea. So mamaya abangan niyo po yung sa kanya. Marites sa Kabalino, Hamoner, hello. Meron na kami palang tulugan dito. Eti Alatiris, ito yung tinanim din nila doon sa amin sa Pangasinan. Kasi kapag tumubo siya, yung mga sanga, ayan o, payong. So lilim na lilim talaga. Oo, mas mainit talaga sa Manila, grabe. Ilocana ka pala, ma'am. Pangasinan. Ay, hindi siya Ilocano. Yung salita namin, Pangasinense. Jennifer Ito, hello. Rosita Dakara, wala. Wala siyang salubong. Ano na? Galila, Mangantila. Yes, I'm back. Masarap din sa duyan, nagduduyan sa Macrod. Opo. Mamaya. Naayos ko na maglinis sa ano. Di ba umulan ng mga nakarang araw? Di kulay brown yung ilog. Hindi naman siya masyado. Plong Vlog ng Surigao City. Hello, Plong Vlog. Follow natin siya. Emmy Lawson, opo. Grabe, ang sarap. Ay, iba nga pala yung ano nito, no? Iba yung tawag dito, iba yung Poso Negro. Grabe. Alcora, Simbahan, Libertad, Okit, hello. Pasensya na ha, medyo na ano ko. Yung sa nararamdaman kong init. Ay, dito tayo. Oh, di ba? Ah! Tinanggal mo na yung duyan kasi nasira na yung puwetan pala. Ah, okay. Napakinabangan din. Ganda. Ay! Ma'am Vicky Felesio, salamat. Pagkatala kapag Pangasinan. Opo, may halong Ilocano, may ibang Panggalatok. Bati na ba yung kapatid ko birthday ngayon? Si Amalu, happy birthday Amalu. At kay Mila, ayan, magbo-birthday mula sa inyong kapatid na si Miriam Vargas. Happy birthday. Mix kasi yan Pangasinan, may Ilocano Opo, correct.
Kabalayin, Dagupan City, Ak-Iner ko. Yelma, ay Emily Del Rosario, hello. Dati ako dyan sa Rivera Street, dyan sa Dagupan. And yung tita ko naman is from Bunuan. Birthday shoutout naman sa asawa ko kay PO3 June Dukulan. Hi sir ng QCPD. Happy birthday sa'yo in advance. God bless you po sir. Heidi Adesa. Yes, I'm here. Ang Kangke. Good morning. How are you ate? How are you to find out? Aniz Puentes. Marunong nung panggal ako din, ma'am. She marunong Tarlac. Pero daisit labat. Pakibati naman, ma'am, she ang aming 24th wedding anniversary kay MC Lilet at sa kanyang asawa. More years to come. Pagpatuloy niyo inyong pagmamahalan. Painitin niyo pa yung inyong pagsasama. Mas mainit pa sa araw ngayon. Yan. Para mas matagal pa kayo. Rose Frias, yes. Finally, I'm back. And nakakatawa lang kasi iba talaga engagement kapag nandito ako at kasama ko sila. I have 369 viewers as of today. As of now, live. Samantala pag nasa Manila ako, I have 80, 60. So gusto ko rin pagpasalamatan yung 80 hanggang 100 person na nanood sa akin during my live. Maraming salamat talaga. Taga-Inercait, Pangasinan, siyak taga-Alaminos ako pero marikina ako. Ang aking papa ay Labrador, madadaanan po ninyo bago kayo mag-Alaminos. Sa Labrador po ako sa Lawis at ang mama ko naman ay from Mangaldan, so I'm pure Pangasinense. Thank you Ate Rosbrias, MC Lilet, Olive Castro, shoutout Jamaica de la Rosa Ropero. Ng Team Bungisis at International Marites, hello sa inyo. Ansam petak in December man na Altio babo. Wow! Sige po, see you there. Vilma Ramos. Ako din masaya, syempre I'm back. Lagi ako nakawa sa inyo kasi hindi lang ako nag-comment. Lagi kayo. Thank you Ma'am Vicky Felesh. I really appreciate it. I love you and God bless you. Thank you po. Shout out from Kuwait, Robita Centro. You're welcome MC Lilet. Tama, Maria Flor de Luna. Eddie Bell, salamat. Thank you so much. Rose Rias, G. Zain. Ano na, Master Dennis? Busy. Kausap niyo pala yung kanyang uyab. Pure na pangalato ka pala, ma'ams. Opo, Robita Centro. Pero lumaki ako in Manila. Ito, Ilocana. Ilocana, Dambuhala. Sakit ng julo ko. Sakit ng julo ko. Ay, ka muna kasi Hindi, kasi nag-red bomb kami. Tapos ang pinaglalabanan namin, mga pinagdidiskusyon na namin kagabi. Vlogging and influencer na napunta sa Bible. Ang dami topic kagabi. Thank you. Antoy Sirayo. Gulay. Si Bating ang magluto. Buti hindi nga natin naging topic yung Obigaini eh. Kailangan mo magpa-check up. Pero hindi ako. Ako na lang. Sige. Hindi. Yung topic ng Obigaini. Yay, thank you, Ma'am Vilma Ramos. From Bayambang, Pangasinan. Oy, hello sa inyo. San sa Mangaldan? From Gisang. Sa Gisang po. Barangay Gisang. Pero parang may tugma pa rin naman Ate Rhea. Kasi nga, di ba, female I love you, Ate Vilma. Rene female siya Rarios. sa papel. Anyo sa'yo. Malay mo. Ano ka magbisaya? Gamay lang. Female siya sa papel, di ba? Malay mo, totoo talaga. Rubita Centro. Na na-admit siya sa OB. Si Mia kasi is from La Union. San Fernando. Dalawa yung bahay niya, tatlo. Mayaman yan eh. Pero na Pangasinan ba ako sa Gimba. Ingat mo yun. Ay, naka-anis. Thank you. Very near ako Pangasinan. Nueva Ecija, nagpupunta ako dyan sa Rizal. And saan ba yun? How are you? I'm good. Talking with your husband. Yes. Kanina pa yun nandito si Dennis yun, nandun po. Masamit tayo si Rayo. On! Thank you, Costalin. Chi Satum. Si Chi Satum. Oo, feeling ko nga. Nakaya akin. Andoon? Wala. Asa akin? Wala ka ba yan? Wala ka nandun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120
Dili ata. Mag-show. Rysel Merc Pads. Okay lang. Okay naman po. Pero again, iba pa rin pang magkakasama, diba? Diborn Kabornay, hello. Thank you. Wala kang duty, Doc? Wala kang duty? Delay na tanan. Visitasyon yan sito pa, sure. Sereno Acostalin, hello. Alaga punta ko si, si Bating. Alam ko na yung... Na-admit mo talaga siya, nandoon man siya. Hello mga kabatingting! Thank you. I saw 5 ads. Wow, thank you. Salamat. Sana bang hindi nag-skip ng ads? That's really a big, huge, fat, giant help. Oo nga eh. Hi Ate Bets, ano nga daw ba niluluto natin? I mean, niluluto mo pala. Oh. So, wag na po kayo magtaka kung mapapalamon na naman talaga kami. Mapaparami ang kain-kain. Sige, ito yung guys. Damo gidaan. Ah, that is the rice? Huh? Ito. Oh, Ayun yung ulan. ayun yung rice. So, sorry ko dyan, Ate, kaya nag-drop ka na lang yun. Opo, from Butuan, Surigao, nag-bus na ako. Tsaka kagandahan yung bus na sinakyan ko last night kasi is non-stop. Ito nga nakababa pa ako. Bakit hindi ka nila pinapapababa? Non-stop kasi. Ulit-ulit yung baba. Ganyan po yung jowa ni Scarlett. Bully. Hindi mo ninugasan? Maganda ko naman ka. Natin yun. Sarap. Ang daming dahon. Green leafy vegetable is good for the Kolon ka. colon. For your colon kasi yung fiber niya malilinis niya. Mahuhugot niya lahat ng igit. That's dumi. Kako, I love. Grabe mo si Matigtig. Yung bunga nga talaga Marites. Ay, ating Tet Adjate. At mag-ano tayo ng bulad? Bulad! No, oh. Kahit sila nakaramdam ng init. Diba? Diba kahit sila nakakaramdam ng init, oh. Ruby July. Mams, ulit mo daw birthday shoutout na asawa ko. Yan. Sige. Happy birthday kay Sir PO3 June Dukulan ng QCPD. Happy birthday, sir. Nawa mas marami pa kayong mapagsilbihan, no? At magtagal pa po kayo sa inyong serbisyo. God bless you, sir. Marami pa kayong kriminal na mahuhuli. Kung minsan kasi, ano nga ba yun? May mga inosenteng nadadamay. Oh. Diba? Dahil na rin sa kagagawa ng mga ibang gumagawa ng masama. True! Wala ka ba sa rest day mo, no? Yes, mandi na naman ang rest day ko. Hindi na Wednesday. Ano? Sa bagay okay din. Na Monday. Okay sa akin yung Monday kasi galing sa Friday, Saturday, Sunday, daming tao. Bugbog na ako pag Wednesday pa. Okay. Marami. Thank you. Hi, Daphne Laude. Hello. Teresa Kinlog, bin Maras. Thank you, sir. Ingat po kayo. Yes, guys, say Hasmin. Ruby July. Thank you. Kumakain ka ba nito na tuyo? Hoy, ano tingin mo sa akin, rich kid? Di ba ako nga tumitira ng ulo? Ay! Ito na nga pala yung bulad. Si Mamsi nga pala ang tagatira ng ulo ng Ulo ng okoy. Lilibet Cabaluna, hello. Lamig ng tubig, sarap. Yes po, Ate Carmen Fabriaga. Ready Irebias.
from Abu Dhabi. Ay, welcome Ma'am Imelda Go. Shout out, welcome back. Thank you, Rene Rebias. Shout out watching you in Singapore. Ano po, ginataang bulad. We have bulad and gata. Lapos na naman. Ay! Ma'am? Happy birthday to your dad. Thank you. Happy anniversary in advance. Ay! Sana all. Ano, saan ba daw maganda? Wala pa. Stress kang ano? Ha? Ito, bro, shot ko ang mata. Ano yung dito niya, oh? Klaro, mangguday. Nakapsyo. Parang bumabagsak. Payat, bumapayat. Para nakapsyo. Thank you, Menshi by the Bunyel. Ayi Balsomo. Mapapalabs ka talaga ng bongga. Ayun ba? Ayun. Hindi na apa ako dito. Ano isa lang? May lagayan ako ng headband, ano ha, Inday ha. Para hindi natin kung saan ano yan. Ay! May pasalubong pala ako kay Brenda. Brenda, I have a pasalubong for you. Ha? I have a pasalubong. Naalala lang kita. Magsawa ka. Talaga gusto ko. Hindi ko hinahanap yun. Hindi. Ito kasi to, pag ano, after 2 days ito, pigtas na yan dito. Tinatatlong banat mo kasi. Eh, siyempre ba't ako magtatali kung di na ano, dapat ganito, wala siyang edge, wala siyang pinagdugtungan. Yung kahit magutay-gutay na siya. So tatanggalin natin yung bilog, ha? Yung kahit maano siya, Gakapon dito to yung siya. kasi magputol. I'm not happy. Strategy. Para madali Di ba? Para Wala talaga eh, ano talaga siya. Kahit malus pa siya ng malus. Sinday. Hindi, oh. Pag yan, may makita kong kalat, tapos susunugin, tatapon ko kaagad na, bahala kayo pumulot sa ano. Oh, meron tayong pang nene. Iba-iba yan yung ano. Bumay ano ha, para lahat tayo may magamit ba pag... Eh, bumili, paggawa ka na ng ganyan para benta mo dito. Eto, ilagay sa ano ba? Nawala na naman yung ano mo, yung pula. Na malaking Kasi ribbon. gumawa. Nasa yun na. Andun Yung- lahat yun, kinuha mo lahat. Hindi Katapos ng show. yung red. Oo. Nabili ako ng mga clip. Hindi ko nag-alam. Doon mo ilagay mo sa ano man o? Sa, dyan ba sa isa ka ano? Para mabilis makita. Ay, sorry. Nag-against the light po tayo. Saan mo binili ito? Mas handmade to, no? Sa Divisoria, di ba nag-Divisoria ako? Sabi kasi ni ni Inday Katok, bumili ako ng mga headband kasi magpadala po siya ng 2.5. Ah. Thank you, Ate Vilma. I love you. Levi. Amari Labu. Ayan. Malinaw na. Masarap dun sa tambayan nila. Kasi dito sa sa diyan pwede na dyan matulog ng tanghali, no? Ito mga magandang pwestuhan ng mga marites. Ayan. Oh. Di ba? Sino nakaka-relate yung mga ganitong pwestuhan, bingguhan,
pwestuhan ng mga marites. Ayan. Ala, ano, tulo. Matagal na yung may tulo, Althea. Kailangan hindi na may tulo. Na, may tulo ko. Bebe Anero. Thank you, Michael Ortega. Bakit natutulog duga? Bahog duga. Bahog kag duga. Bahog duga. Bahog dugot. Ana. Thank you, Ma'am Raquel. Rosemary. Hi, Michael Ortega. Kamusta ka naman, Ayun? Halata hindi ka talaga okay. Hindi ako sanay na ganyan lang energy. Kumusta ka man ulit ito? Pangit pa din. Hala, grabe si Mia. Ganyan po pala siya magsalita. Nagbuhok pa rin sa ilong. Kahit kanina naman yun. Akala mo maganda ka. Sa May titi, kanina naman. Akala mo babae ka. It's a tie. Huwag ako. Kasi it's a tie. Eto, bahog ilok pa rin. Shoutout sa asawa ko kay Gerald Pabrakel. Para sa kanilang wedding anniversary. Happy anniversary sa inyong dalawa. Aisa and Gerald Pabrakel. Akala ko ba nagtulos si naliligo si Macron? Namumula, nagka-allergy ka, no? Nagka-allergy siya. Yan. Naraarang na ni, hindi na kahibag. Oo. Kasi nagtatato na. Tinan mo, namumula. Yung henna. Naraarang na siya, kaya na siya... Sabi ko, dali mo yung pangkilay. Pinala ko na. Andyan? Naglagay ka na. Thank you, Catherine Villacartas. Andito kami sa ilalim ng puno ng alatiris. Ayan, matatamis yan. Yung bunga na yan. Yan ang merienda namin ng elementary. Anong Tagalog yun? Alatiris. Tagalog? Aratiris. Ala. Aratiris. Sa kanila ala. Sa inyo ala. Pilipano ka. Hindi, aratiris. Alatiris. Aratiris. Bisaya, mansanitas. O, diba? Alam mo kung mansanitas? Aratilis, Althea, Muntinya, Kalabura. Kalabura? Comprising of Aratilis. Aratilis. Ay, sa iyo pa ayaw mo kumpiyansa sa tubig maswa. Yes, Ate Daisy Palen. Aratiles. Aratiles. Hindi Alatiles. Ala. Kasi yun yung nakasanayan na itawag sa iyo. Alatiris. So kung i-base mo na naman yung book, again, uulitin ko sa'yo, hindi naman sa book ko yan binis. Kung yun ang tama para sa'yo, it's okay. Basta ang sa akin, yun ang nakalakihan kong tawag. Alatiris. Which is? Yun ang tama sa akin. Mali. Tayo eh. O ano na naman, based on the book and the author, napunta na Yes! and the Google and everything. Bulat is very Ang bango. Hi, Palarca Sara, Rene Ralya sila. Ang sena nyo na almost. Correct. Violeta Moreno. Main Sanitas. Sa Bohol. Tess Abano. Yun, ganun mo bang ito, mansanita? Mansanita. Sa Bisaya. Diba? Mansanitas, diba? Yung makopa. Makopa. Sa Makopa, ano yung Makopa doon sa Tagalog? Makops ka. Makopa din. Makops ka daw. Makups ka. Dito sa Bisaya, makops ka. Johnny Villasica. Hey, sa Candelaria, hello. O diba, binigyan Aratilis. ng para sa ilong ko yun. Aratilis sa amin live. Sarisa sa Ilonggo. Oh. Ito walang battery sira. Iba-iba. Diba? Depende kasi kung paano mo siya Ito tatawagan. walang battery. Bilang siya na para sa ilong. Binigay mo? Oo, sabi, sira naman Ang yun. bilis sumaba ng sayo, Kasi no? Siya talaga walang suki. battery. Di bilang mo ng battery. Tambis sa amin yung Makopa, Mansano. Tambis. Tambis? Iba yung tambis? Eh, kasi yun ang tawag sa kanila nga. Sa kanya. Oo, okay lang. Tulad yan, dito. Makopa, tambis, ganyan. Pero Hindi niya tinatawag na Gigi ang galunggong dito dahil ang tawag niya sa kanya. sa Gigi, Ang GG naman kasi shortcut lang naman yan doon. Parang GG. Oo. Sa inyo, anong tawag dito yung... Eh, ba't hindi learning? Hindi yan. Walang GG sa amin kasi galunggong talaga. Bakit? Ang galunggong. Ah, galunggong ang tawag. Ano ba yung GG sa Manila? Galunggong nga. Galunggong talaga yan. Walang GG. Ano na lang yan. Pag social na lang. Mabilis GG. Meron ba? Oo.
Ba't hindi learn ni ano yung galunggong? Ay, hindi lang talaga ginagamit yung Gigi. Tinawag na ng Gigi talaga kaysa Manila. Ginagamit nila yan kasi, ano ulam nyo? Ah, fried Gigi. Ano yung Gigi? Galunggong. Kaya ito naman di alam nila. Yung mga nakabalan sa galunggong. Mamsi galunggong yawa. Diba? May Gigi pa sa laot yun. Alati rin sa Tagalog, sa Ilocano naman sa Nita. How to meet you, Johnson Abisalaga. Thank you, Angie Mabini Photography. Nakita ko ngayon post mo. Lovely sa Ganday. Coined word. To cover up the squatterness. Kasi Pinasosyal. the fish is so squatter. So again, papayag ka ba? Ang tawag doon is coined word. Ang tawag doon, Althea. Hindi, papayag ka ba? Eto, ano tawag mo dyan? Tutoy mo ano, yat-yat. Kaya kasi tawag Ano? mo na. Bakla pa rin. Tatawa ko sa pinaglalabanan talaga namin kanina. Hayop na yan. Wala, ang haba na tabi. Kaya siguro nakatatlong raiders pa kami sa kitaulo ko. Busy. Ako pwede kang inom ng Red Horse. Wala, napainom Hindi ako. siya na may jowa. Ano siya? Ano? Makagalugan pa yung mukha ko. Ha? Naa. Promise, halatang Asa kayong mata niya, ma? may nararamdaman. Ay, hindi. Sinabi kasi na ano yan, mangulan agad. Hindi lang siya. No. Ang likod ko. Yak mais. Ay! Ano ginagawa sa akin ha? Makatilikod ko. Ayan na, ang mag-inang kalabaw Di po. ba? Iurong mo yung lamesa. Parang useless yung pag-dilat-dilat din sa inyo. Kalak. Tabad! O kinam! Sasuot ko naman yan. Yung paper tree ba yan, tawag yan? Dito? Kasi yung paper tree dun sa amin, ang bilis lumaki. Kaya lang, wala kasing bunga. Kaya ang nilagay ko dun, rambutan, lansones, avocado. Doon kay mama sa lupa niya. Parang, Puntahan mo na doon, ma. oo, tinaniman ko na may poso ng Saan yun? Pangasinan. Ay, hindi tayo nakapunta sa lupa ni mami. Dito lang kay Tito. Ala, Pires. So ano balak mo na sa lupa? Natayuan ko rin ng... Pero maliit lang. Masyado malaki na po. Isang haba lang. Parang ganito. Ay, hindi. Malapad yun ng konti. Pero malapad na konti yun. Kasi nilang Parang ganyan. may poso na tsaka poso negro. Ayan, ganyan no. Kalaki, di ba? Poso negro. Ay, ano ng dumi, ihip, flower. Yan ganyan kahaba. Pwede na di ba kwarto? Hindi, onti pa. Lakay mo lang ng onte. Kasi dyan na rin yung sala. Doon ka nalilipat. Hindi, baka siya nang bapagan bawang ano ka na sa Manila. Ako na, mga utak kalong ko. Gusto ko yung galunggong na may itlog. Masarap, no? Di ba, ma'am? Hindi, may isdang ganun eh, yung ay, hindi pancreas ata nila yun. Yung merong itlog pa siya, yung buntis pa siya. Ang sarap ng itlog. Yung mga dilaw. Kasi bawal na yata kainin yung galunggong. Opo, andito pa kami nun. Miha bahog bilat. Ano yan? Ito, gitna? Hindi, yung henna. Ayun, doon siya nag-allergy. Oh. Bakit? Hindi matanggal? Kasi ko yung nasa allergy sa kuko. Ayun, iwan na sa akin. Sige po, James Salano. Kakain na daw po. Yung may puga. Yung may puga daw. Yung may puga. Gawan, ako na. O, diba? Arte-arte ka, reklamo ka. Kasya no. Kasya at kinaya. Bagay man lagi. O, diba? Thank you, Sisi. Lagan mo. Sure pa. Wala na, yun si Liam. Dako pa yung itlog. Lapad man. Lapad ano? Pagkaagpaglasa naman dito, day. Anna, let's pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, from these thy gifts, which we're about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Amen. Happy birthday, Ma'am Shiji. Welcome mo. Welcome. Ano regalo sa'yo ng ano mo? No, na-miss ba nila sa? Hindi ka, okay pa rin. Hindi, Gano'n siya? welcome back, alibakbak. Let's go. Cute.
Lami, oy. Kala ko maganda siya. No one is allowed to sit here because the camera is there. Parang lahat na lang. Taga-bunot. Good morning. Let's turn off all the Wi-Fi that's not used. Because she will living. She will live in. Yan, na yan. Yang, alin na? Parang iba yung payat mo talaga. Stress ka, no? Oh, hindi totoo. Hindi ako sanay na ganyan yung... Birthday lang kasi kaya... galing sa malaking gastusin. Tapos walang natira. Ang importante para kina... Naligo sa CR. Doc Mac! Alina ka nanay, live ni Mia! Angie Mabini Photography. Oy, hello daw, Angie ni Mabini Photography. Tapos, ano to? Ginataang. Ginataang gulay po. May ginataang pato. Ginataang gulay, ginataang... Kararating ko lang po, Maricar. What's that? Hindi ko po alam. Can you taste it? Soka. Is that soup? Oo. Ba't may kanin? Suka with rice. No, siya man na. Ha? Nagpo man siya? Hindi, ako nagsandok. Pag sandok mo. Yung mga nervyosa mong kaibigan. Orang dito sa Rems. Sa Rems. Tuwan pa dyan, may sample. Tapos si ano dito, Iwa. Ewa, halika na dito. Ewa. Sa ewa mo. Alam mo sa Ilocano yung ewa, pang iwang. Parang ano. Bakla. Naman di abas. It's related to... Ang bulad. Day. Happy Monday! Parang nagusta na talaga ako. Tusta talaga. Mali pala yung ranggo na tupi ko. Hala. Lagot ka. Kay ano, bating. Paano mo ma-record ito ba, Ting? Ang timer na nakagana. Akin na lang yung ulo, ha? Okay lang. Ano, stop mo na. Angel Ampong, Ate Hazel Bevelman, how are you? Thank you so much, Bating Ting! Abangan niyo po ang... Oh, hindi ka nag-vlog mo. Ayun nga, oh. Akin na lang yung ulo. Thank you so much, Bating Ting. Ako nga ulo lang. Ulo lang happy na. Ginataang gulay, mga kabating Ting. Hi Gwen! Welcome to your talent. Huh? Makula. Di ba ganito yung ano niya? Kailan ko? Sa sinabawang gulay. Wala po. Thank you so much, Bating Ting. Please follow Bating Ting para makagawa na po kayo ng mga istabahan. Natapos na. Yes, Batingting ang kanyang FB page. Wala mo Yang, alin na yan! Wala mo nag-message sa akin para magbigay. Rhea, Okay naman ka? Wala. Kulang di ka? Okay naman ka? Pag may kulang na po, ano na na po nakuha. Ako income na lang palart sa... na yun. Ako income na lang sa vlog. Pero ito vlog ba dito Rhea? Aylera? Ano mo ko ito? Mana mo ko ito na? Paano yung paypay? Nabawasan. Putan! Utang ina mo. Saan ko sa bao ng ano? Di ba? Ay, naku, ang tulog. Akin, Na. ulo. Di mo Brenda. Tingnan ko, Mang. Raise your hand if you like ulo ng tuyo. Bata dito may libon din. Si Kuan, itong... O sige na, magtanawin nga vlog ba? Si Si Papoy. Pinky. Pinky. Sige na, tanawin vlog. Ito ka white ng Pinky pagkatawa ko. Kada gabi pagkatawa ko. Kainit ba? Hindi, paano ako na ano? Ano? Sara. Ito yung... Taray, golden spoon. Dili niya to, dili akong gusto niya. Ang pakayaman na natin dito, may golden spoon na tayo. Sulit yung walang breakfast ko. Yung gutom na gutom ka, kainin mo. Yeah. Perfect. FPO3, oh, nalagot ka na.
Asawa mo, hindi mo alam yung rango. Yung ano namin, ang gulay namin ang talbos, alagbate, kalabasa at upo, at saka Lutya. lumpia. Kaya malapot siya. Rayali na! Ibating na lang natin adjust sa kanyang ingredients, walang sitaw kasi meron dito may rayuma. Kung mo naman ituro yung katabi mo. May nakita ko sa 7-Eleven, may gamot nga. Gout X ba yun? Ito ka birthday. Birthday ni Von. Sa taguluhan na anak ko to mga ay anak. Anak sa teacher. Kaya Kailan? Kaya kagabi nag-responsan ba kayo? Nag-apply ano ba? Di ba Mia? Lahat. Pinuntahan nila. Ito ka apply gabi eh? Miyasan mo sila nakita. Luz Banson. Kayo? Diyan lang. Banson. O kabalo. Ano mo sa abros Hindi namin nag-reply. Magpunta akong apply. Wala kang reply. Nagtawag ako sa imong number. Wow, kami wala. Ang sumagit sa akin yung tatay. Yung pala ko baso yung. Magaling ang bilis, siyempre di ring-ring nung kaya anak at isawa. 6 years naman sila. Live-in. Kain na, oy! Uy! Kain Ngayon na! kung ka Ano ng ba? 5 years na sana tayo na, yung siya ka ng 7 years. Kaya 6 years ang bilis ng asawa na una, biya pa. Ha? 13 bisa ko. 13. I knew it! Ate Hazel, man, thank you. Diba? 13 years old. Katong na Tai Chi, imong Amang. ito nang tunog. Sobo. Raya, kain na! Katong sa Ay, una po, dokma. Laman may ito. 13 years old pa siya nun, pero wala kay Konat to. Ito ng 2016, buhay pa si Papa. Kaya pa tayo nagsugod tayo. 16, 17, 18, 19, Ano na, Dok? 23, 7 years na. Adok. Sana all. Ang gwapo nun talaga. Uy, nandun siya ang gabi. Nagsala-sala siya. Paano lapitin ako ng mga foreigner? At saka, may kasama na mga Lahat. ano. Sa mga mong laway, uy! Alas lahat sila. Ay, tatlo lang pala. Lahat? Ay, hindi apa. Si ano lang naman yung una yung... Kano, si Kelvin, di ba pa mga foreigner? Oh, kaya nga si G. Mukha lang foreigner. Si Kelvin at saka yun. So, igna pangit baga ko. Huwag ka rin maminyo kasi apam. Apam, gid ang magbabagay gid sa mo. Hala. Hala. Pagabi lang po. Sila sa nakaapam Apa man din yun? Apa man look niya? Bakit? Kasila man siya. Ano nga, Day? Kumba. Ano kayo sa? Oo, mga nung unang araw, mga Maria Cristina at ano, Castilla. Long dila. Ano, kung saan David ay? Golden spoon. Day. Grabe dito, display camera. Loy ba? Uy, halika na, Macrod. Nandito, hi guys, nandito po si Macrod. Maganda. Maganda. Labas niya naman Gren Labadia. Hi, Gren. Shout out to my Alam, ano. magsalita na si Kuan. Go, good day. Interest naman. Shout out to my road trippers family. Gayat. Nag-prepare ng pagkain. Ate MJ, plante gila. Ano yung mga size ng damit ninyo? Pang Taiwan. Alam. XL. Ako XL. Ako XL. Kayo na kumala. Large na Large ako. Medium po. Huwag Send, hindi ka kasali. isend ko na lang mamaya. Eh, ano mo? Kunin ko yung sizes. Large ako ha. Gren Labadia and to all the Robinsons. Medium. Ay, pag medium, Day. Lamay mo ko. Ayaw lagi, ayaw, Day. Gusto like. XL ka rin, pang XL lahat. Diba? Bessie? Walang ano, medium, walang Kasi small. 60 daw siya, Bessie. Ito. Shout out sa biyaheng usog.
takot na ako. Hindi, oh. Wala po si Flor. Hindi niyo na po makikita si Flor dito. Oh, Pangalot po siya. Sensitive po siya. Ayun ang salitang kalot. Kaya siya naman lagi nagsabi kay Scarlett. Diba, lukuhan mo naman yun, di ba? hanapin niyo ako, be. Lukuhan niyo naman yung kalot-kalot, di ba? Ate ako kakanta bang ko. Diyan ko lagi. Ako proud ko. Bahala na magkalot ko. Galit yung sinabi ang kalot. Sabi ko. May 1.5 pa po si Flor sa akin. Hindi ko pa nabibigay. Anong kalot? Ana. Sponsor ba? Yung nagla-live lang para magkaroon ng star. Yung gano'n. Kaya yung asar-asar lang. Oo. Di ba nag-start tayo? Ala, kalot pa more! Ana, pag nag-live. Hello, wala pa dyan. Ana ba? Ana ba? Ba't naman ka lang? Ako yung nahanapan. Sensitive siya, Sa Samara. Ano ba yung gulay dito, ma'am? Kaldero. Galit po si Samara sa akin. Sanayan na lang. Alam mo kung ano tayo, magkakasanayan na lang tayo. Ako, be. Hanapin ako, be. Kahit naman yung mga yung mga nasa kumo, ang mga artista, mga yung mga ginagawa namin. Kailangan nila yan. Kasi nagkukumo kasi nabigyan ng diamonds, mga ganun-ganun, di ba? Nangihingi kasi sila ng Katulad tayo ng PBB. Nagkalot tayo. kampin-kampin. Oo, di ba ba? Managkalot na. Yung nagpupursige ka para magkapera, yung ganun, lahat naman talaga, we need to do everything. Labuyo. Inday, si Kalot, oh. Ako, I'm proudness. Hala. Proud man. Enjoy ko ay na dahil. How proud. Proud. Past tense future tense. Prouding. Proud. Future tense. Past participle mo tingali? Hindi ka tulad si Oyong. Sada imong katulog gabi. Wala mo nagkaon. O baka sabihin na naman ano nangyari kay Hana. Ay, hindi po siya na malapit na po siya ng ospital pero hindi pa po. Yung nakita niyo, bigay ni po yun, iwan ko, napatuloy yata. Then i-zoom niyo, bigay ni po yun. Baka wala lang siyang pera talaga kaya kailangan na mag-post. Kailangan din nila kasi. We understand it. Yan nila. Abangan nyo na yung live niya kung sino yung babae na vlogger na madisgrasya. Yaya ha! Tigilan mo kami sa papapaawa mo, Yaya ha! Si Scarlett, nandun sa sala kanina. Ano? Nahanap ka nila sa Nahanap ka. karugaling. Sabi ko nakahiga ka kanina. Isa na ah? Hoy, nanawag mo uyong. Sila na naman nang Gusto ko na Tanyel. Hindi ako. Isa naman sana. Gold ako Sara, opo, gold ko Sara. Sila. Sorry na, sorry. Ano naman? Ha? Ako labis ka. Nag-anniversary. Hala na. I like the gulay pero wala. Kunti lang. Nasa kaldero lagi? Kaon na po. Ako ba talaga? Magsalita ka naman sa remark. Magsampaw. Dali lang ano na. Bulag. Grabe yung pawis. Kung mainit na tubig dito. Nandito po si Oyong kasi tapos kasi paraliwan din nila. Dapat doon talaga, unahin doon talaga yung family. Matapos ka mag-reklamo. Dahil na lang yung family banding eh. Family mo banding. Pagi kayo nung kawa sa Family mo banding. Family banding. First reklamo dito. Ay, sorry. May live ka pala. Tahimik sa remark ang look-alike ni Mia. Maski mainit na tubig dito. Bakit sa buong panlaban?
Naubusan kasi yun. Laging masarap talaga ang ulo. Altea ko, Rana. Ano mo, Dek? Yes po, thank you. Uy, anina, oy. Kay Mia ka na. Kaya gulay ito ba, Dek? Ano na? Lanan. Plato? Lagayan? Talaan. No, pingit-pingit no. No, si balas. Tiya ko na, tiya. Wallet niya round. Ako na. Kulang. Yung ibang batch, ano yun? Bigan ko ginamos na. Pero ito nga, kasi ginatahan yung gulay. Tabayan naman ang tuyo. Hi, Ate Jomski. Sakya. Pero ano, BFF? Saan ka galing? Ang dami mo ng kati-kati. Paano ka na? Baka niyo po yung vlog ko ay, panoorin niyo po yung vlog ko sa baka na po ay nag-deliver na, ay nag-order na po sila ng mga internet store. Hindi natin nag-deliver na kaya. Paano malaman na deliver natin? Like that. Ako na BFF. BFF. Ako na BFF. Kuya sa aero oy. Hi, Nano Bulgar. Andyan yung... Tay gulay dia. Lamesa. Man dia kay na. Dalay ko. Yes, I'm here. I'm back. Busog. Okay lang sa akin na pa. Babe. Ha? Musta? Hindi ka na raw nag-aaral. Bakit? Mag-asawa ka na? Opo. Si ano nga pala, si Joshua. Ay lang daw. Bago ba? Dinadalaw niya ako. Ewan ko rito, parang sira Anong ulo. masabi mo sa panganak ni Yaya? Sabi ni Maria. Sabi ni Maria Makiling kasi siya kasi nandun, di ba? Ay, nagbahay pala ako kay Joshua pala. Maya na. Maria? Oy, pila sa kasakyan ako. 3,000? 3,000? Si Maria Makiling, yan yung bantay sa ano, watcher doon sa isang Rodente. Tapos sabi niya, kita naman. Ay, sorry. So, bigay ni nakalagay. Nagkain ka na ba? Hindi naman si Yaya naman. Criminology ka ba? Pinapanalangin pa mo. Ha? Okay ka dito, lagyan natin Ito, ng uniform. text yung noo mo. Criminology na yan. Ano to? Ayag kayong suga. Ay, di yan suga. Ulo yan Ha? yung macro. Ano ba yun? Ano of course? Huwag niyo pong iba si macro dito na pupunta lang para kumain. Manufacturing. Kasi family yan. Ay, nga pala. Siya po agad. Siya po nagayat. Saka magaling po siya masahista ni Mia. Pagod lang siya lagi kasi ang laki doon ng kapag doon ng balot ni Mia. Balbakwa. Ay. Ah, sinabi ko na. Balbakwa, ang favorite food ng mga balbakla. Balbakwa sa favorite food ng mga balbakla na mukhang mga balbasor. Beshi! Ang sarap pa, Beshi!
Really, nina di ay. Guys, malibang sa guys ha. Thank you so much for watching. Hi, Backer. Sandali lang ha. No, you're reply to I'm not sure. I love you. Naglibang lang daw siya. Thank you. Huwag muna kayo aalis. Namiss ko to. Namiss ko yung ganito karaming viewers. Namiss ko yung Hoy, ganitong chika. Oo nga. nama kayo utang ka naman kung ganingin ka ha. Hindi ba tinapunta sa bahay? Okay lang. Ako na. Pangalawa. Support lang. Gana na may siguro na. Parang dapat niya, luwang diha. Tunog ng balbag ko niya. Matay mong lubot. Sabi dyan sige. Ay, nakaidabit pala. Ha? Nakaidabit pala yung pera ko. Nataas din, nandiyan ka naman, tataya ko. Hindi ko yung pera ako doon sa ano, yung black na blazer sa taas, yung cardigan. Sa taas, yung black na nakasabi. Bulsa? Oo. Hindi, may bag doon na ano, native. Yan. Ano ko alam mo? Ito na. Ito na. Dala. Kami? Pwede daw na? Ah, Tapaw? Kata? gata. Kata daw. Kani? Okay raman. Tanan man, pwede ba ka? Kaon di sagtai? Nag-live. Sini mas mo? Wala sa ako. Meron? Ha? Ba't 1K? Wala ba banda doon? Uy, balik mo ang sukli ha, wag kang ano. No. Wala kong pera. 1K. Balik mo lang yung sukli. Balik mo yung sukli kasi wala kami sukli dito. Tsaka Ang barya. paano pagtungit sila. Ay, ganda ng ano. Yes. Nagpagupit ka? Short hair na. Punta na. Salamat. Balik ko na. Mag-chat ka lang. Ang aga naglalo din yung mouse. Wala ka na miss ko la. Hoy! Simba ko! Wag, ibuka na Evelyn Anyover. Yung aso mo, dumating kami, dead ma lang siya. Feeling na po, terus balay nahulog. Yung Wallet ko na wallet? No. May ano yung 750. Shucks. Corazon Chavez, hello! Yes, I am here. Ba't ka nagpagupi? Mainit eh, no? Lea Vigada, love it. Kagabi lang ako dumating, yung mga 11:20. I miss you too. Diyan na sa ibabaw. Sa ibabaw lang Di ba naman. sumabot siya dira ba? Hindi man yun. Para may dagdag pang view. Oo. Ito lang. No. Pili nga siya, pagkain, gusto niya yung karne. Sushi. Kain na! Dog food, hindi mo pinapakain. Ayaw niya rin. Masyadong marami dapat sa ano. Dumating ako. Ay, alam ko nakita na ako nito kaya hindi siguro kumahoy. Ting! Hindi ka makaon, Ting. Bating yung anak nyo. Lalaki ba ito babae? Hi Ate Fio, thank you. Maganda kakamiss yun dito yung ano. Ikaw na ba? Ikaw mo. Hello! Sa inyong tatatay? Yung tumutulo tay? Oo nga. Sige na, paluto na ko. Sige na. Alam mga Gregana, thank you so Ako sa diya. much. Salamat. Thank you. Ang mababasa. Hindi sayang ba?
Eden Asidilia, thank you. Okay naman, Rene Cesar. Oo, sobrang init sa Manila. Dito at least kahit paano may mga puno na ganito, masisilungan. Tapos yung hangin mas fresh. Hindi ganun kainit yung hangin dito. Sa Manila, ultimo hangin ang init. Mabasa kaya. Tatanggalin? Sige. Uy, tatanggalin daw muna yung ano. Sa akin yan. So dito muna ako sa umbrella. Grabe init. Pero ito ano eh. Maunawa mo pa yung init dito eh. Sa gabi? Naku po. Ay, wag mo i-click yung ads, wag mo i-X, wag mo siyang alisin. Lea Vidad. Wag mo siyang aalisin yung ads na nasa baba. Guys, yung mga nakakakita po ng ads dyan sa baba o yung biglang nag-a-appear, hindi ko alam kasi John Advin ko lang, nagayaya siya na umuwi ng Bicol this coming 9. Sabi ko nandito na ako. Akala ko kasi mas maaga kaming uuwi. Pero yung nga, I remember, second week yun madalas ng May, ang piyesta dun sa kanila. Grabe ang init. Ayan. Hangin yan. Okay. Oo, wag niyo siyang tanggalin yung... Kasi yan po yung magpapasahod sa akin. Yung mga ads natin. Ang bakit ko? Yung... Opo, need po i-watch. Ano? Oh, Marites DV, thank you. Grabe yung... Tatanong ko po muna kung papayag ka sa Nakakamiss ang farm. Well, nakakamiss din ang mga Bex. Magkakasama kami together. Ayan po yung help yung mga ads kaya di ko kinakancel. Thank you, Ate Fiyu. I love you. Anayana! Hello! Thank you, Ate Alma Gregana. So, yung mga ads yan po yung nakakadagdag for the income. Thank you guys. Grabe init. Ganda talaga mga halaman niya dito. Mga tanim niya. Siya lang nag-landscape niyan, si Brenda. Ayan. Alin? No, akala ko papo. Nangitlog na? Thank you. Ayan, ang sarap. Ay, lumalakas yung hangin. Buti dyan sa farm sariwang hangin sa Manila. Palarca, Sara. Kaya kung sakaling mainit, alam niyo po sa Manila, bihira talaga ako lumabas. Lalo na kung hindi naman importante yung pupuntahan. Hindi ako lumalabas ng bahay, nandun lang ako. Kasi sobrang init talaga. Lalo na kung wala kang kisame.
Pasok pa lang sa iba. Coming. Walang ganyan sa amin. Baka ang sakit. Kinatatay pala yung butas yung ano eh, tumutulo eh. Eto, nandito siya eh. Isawa niya nga ano. Ah, Oh, linya na nakalalo. andyan pala yung tito ni Brenda. Ayan. Mga moms, mamaya magbabalik ako ulit. Ayan, para sa another live, another kwento ng chikahan. Well, namiss ko lang talaga ang farm. Namiss ko kayong lahat, yung mga maraming nanonood. Thank you so much. Sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much. It's really a big help to me, to us. Salamat. Grace, di lang po. Hello po sa inyo lahat. Ayan, until later ha, magchikahan tayo.